Yan, meron na po siyang different kinds of indicator or conversion. So, yan nakalagay KG, CM, di ba? Tapos, ito. Mapapansin mo, yan. PSI. Di ba? May PSI siya. Tapos, may bar. Kung nasanay ka sa bar, yung panukat mo is bar. Ito, PSI, KPA, meron din siya. Tapos, KG, CM. Tapos, PSI. So, hindi ka na po magkakamali. Diba? Kunwari, yung tire gauge mo naman dito, nakalagay, parang ganyan. PSI, bar, mga ganon. O, KG, CM. So, nandyan na lang po. Hindi ka na po magkakamali kasi digital na po siya. Okay? Hello everyone, it's me again, Burntam, DIY TV. Panibagong araw at panibagong vlog. Uli mga ka-DIY. Sa araw na to wala tayong i-DIY pero meron tayong i-flex at i-unbox na parcel para sa inyo. At kung bago ka sa channel ko, huwag mo nang kalimutan na i-hit yung subscribe button para sa mga YouTube subscriber natin at syempre sa mga followers natin sa Facebook. Hit nyo na yung follow button at syempre like nyo yung mga videos natin. Pero bago natin tuloy yung video, syempre shoutout muna natin Analos Vlog, pag-subscribe sa YouTube channel at pag-follow yung Facebook page niya. Ayan, sa mga mahilig mag-long ride dyan, sa mga kapwa rider natin, ang mga Joe Rider, Angkas, Lala Move, Move It, yung mga nag-ano sa Lazada, Shopee, kung TikTok, kung ano man yan, para sa inyo to. Huwag kayo maglilipat ng channel, short vlog lang tayo mga ka-DIY. So yan, unbox natin. Yan, we have here a portable emergency tire inflator. So digital na po yan mga ka-DIY. Napakaganda at napaka-basic lang pong gamitin. Meron din po siyang instruction manual. Yan, pakita mo. Yan. Okay? So, basahin nyo lang po yung instruction niya. Tapos, meron na rin siyang yan. From step 1 to step 5. Okay? Meron na rin siyang charger. Cable na charger. Tapos, nahulog po naman. Yan, pwede mo rin pong gamitin sa bola at sa ibang gulong. Okay? So, ang trabaho nito mga ka-DIY, napaka-importante ito. Siyempre, pag lagi ka naglo-long ride or araw-araw mo ginagamit yung sasakyan mo, pwede rin po ito sa mga 4 wheels. Any car or any tire, pwede po niyang i-inflate. Okay? So, ganyan mga ka-DIY. Paano ba gamitin ito? Tara. So, ganito mga ka-DIY. Kunwari, ang desired po na kailangan mong i-inflate dito sa motor mo, parang dito sa Griffin, ay 40 PSI. Pero dito kasi bar po yung sukatan niya, yung gauge niya. So ang conversion po ng 40 PSI is 2.758 bar. So ilalagay natin dito is 2.758. 2 tapos 0.758. So hanggang 75. Or ano na lang natin, gawin na lang nating 60. Ganun ano. Oh, okay na yan. Siguro ganyan. So, ang gagawin natin, ilagay lang natin to. Yan. Tapos, yan. Pindutin lang natin to. Pagka na-reach niya na yung 2.78 or 2.80, mag-i-stop na yan. Ganyan. Yan, malapit na. Napakabilis lang. Ayun, no? So, 2.70, okay na po yan. Na-reach niya na. Kusa na po siya mag-i-stop. Yun ang kagandahan dito. Portable, napaka-handy. Mura pa. Nasa 1,500. Pwede mo na magamit sa mga 4 wheels mo. Okay? Charge mo lang to. So, yan po yung voltage use niya. 7.4 to 13 volt. 8 amperes na po yan. Hanggang kaya niyang i-inflate is 150 PSI. Okay? So, mataas na po yan. Kaya niya na po yung 4 wheels. Oh, di ba? So, ayan. Napaka-easy or napaka-basic lang pong gamitin dahil napaka-handy at compact lang po niya mga ka-DIY. Siyempre, kailangan nyo rin na magbaon ito kung meron kayo.
para malaman nyo rin kung tama pa yung ano ninyo, inflation ng gulong. Okay? So, ang kagandahan pa nito, para dito sa Griffin natin mga ka-DIY, pag nalobat na to, pwede mong i-charge. So, sa charger naman, dito lang. Yan, lagay mo lang dyan. Oh. Tapos, meron tayong USB charger dito. Yan, lagay mo lang dyan na ganyan. Yan, oh. Tapos, mag-charge na po yan. Diba? At ang kagandahan pa na isa dito, pwede mong lagay dito. Oh. Diba? Parang power bank lang po yung kalaki niya, na medyo malaking power bank. Oh. It's just that, lagay mo dito, meron ka ng pang emergency na tire inflator. Okay, mura lang po yan, nasa 1.5. Depende na lang po sa brand. Hanap na lang po kayo sa Lazada, Shopee, DIY, Handyman, or East Hardware, or Mr. DIY. Okay? So, nakuha natin to almost 180 yata to, pero 1.5 kasi may voucher tayo na 300 plus. Kasama na po ang shipping. Mas medyo mahal, mas quality. Okay? Kasi mas mataas yung amperes. Huwag na lang kayong kumuha ng below 1.5 or below 1,000 kasi baka hindi niya kaya yung 4 wheels, ang 2 wheels lang. Pero nasa sa inyo po yan, question pa rin yan. Sample ko na lang po ito mga ka-DIY. Okay? Ang bilis lang, 30 seconds na ano niya na agad yung gulong natin. Kaya malaking tulong to sa mga riders na katulad ko na laging ginagamit pang araw-araw yung motor, laging naglulong ride, at syempre mahirap pagka nasa ano ka, liblib ka, malayo ka kay Manong B or sa mga vulcanizing shop, tamang-tama sa ito pang emergency. Okay? So yan, maraming salamat sa nag-sponsor nito. Hindi na natin babanggitin yung pangalan para mas lumami pa yung blessings na dumating sa kanya. Okay? So ganun lang po. Yan, hoping naman natutunan naman po kayo sa vlog content natin sa ngayon kung anong pong pwedeng gamitin natin dito na emergency tire inflator sa Griffin natin o sa anumang sasakyan. At kung nagustuhan mo ito yung video, share mo at like mo at mag-comment ka sa comment section natin at mag-suggest ka pa kung anong pwede natin i-vlog. Sa mga Griffin owners dyan, maraming salamat sa support at tiwala. Ride safe always. Yan, dito sa HPT, natuto ka na, nakatipid ka pa dahil sa HPT, sharing is caring. So yan, maraming salamat. Tukad-ubid-ubid, Bert Tams, signing off.